kan Honorable Claudio Valenciano ang Punong Barangay San Barangay Cagbayang. Sa iyong anuwa, kabupungas salamat. Palis, kan Honorable Cacho Dormiendo Jr., Barangay Kagawad, San Barangay Kabakungan. Sa iyong anuwa, kabupungas salamat.
kan Miss Sally Bernales. Damo po nga salamat. Usap Ubayan ng diyo pagsayaw kay aton acknowledge at aton mga vlogger nga niya na dinhi si Waray TV. Palakpakan